Takbo, batang sunggo! Gusto ka naman yan? Boss! Ikaw na ba yan? Kalbo, ikaw na naman? Hindi ba ako tayo mong ginhaw? Uy! Gandang binibini! Oh my God! Geng geng! Kalbo! Ay, kalbo? Basta kalbo, masamang tao! Gago! Ay hindi, ganito lang. Isip lang. Geng, geng. Ayun! Who's that Pokemon? Awal na di pumanpansin ang Pogi! Pogi! Oh, atoy, tulong tayo, kaabsat. Bakit? Sa haba ng buhay. Hindi totoo yan. Balak patayatan. Tutulog ka. Lokan? Winod na motor mo! Ayaw! I love you! Ano ni? Open. Mga fingerprint. Dati na lang daw ang papilan. Oh, no, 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 no. Hindi po mga dito. Geng, geng! Ano ba yung bagana ba? Dapat tama sa di ba muna ako. Di ba ba may ano yan? Uy! Basta, kalbo, masabang tao. Pwede sa marites? Ha? Ka-barbecue. QC! Sayang, madina